Webes sa ikalabing apat na linggo sa karaniwang panahon. Matthew 10, 7-15 Nung panahon yon sinabi ni Jesus sa kanyang mga apostol, Humayo kayo at ipangaral ninyo na malapit ng maghari ang Diyos. Pagalingin ninyo ang mga may sakit at buhayin ang mga patay. Pagalingin ninyo ang mga ketungin at palayasin ang mga demonyo. Yamang tumanggap kayo ng walang bayad, magbigay naman kayo ng walang bayad. Huwag kayong magdala ng salapi, maging ginto, pilak o tanso sa inyong mga lukbutan. Huwag din kayong magdala o huwag din kayong magdala ng supot sa inyong paglalakbay. Nibihisan, pampalit na panyapak o tungkod. Sapagkat ang manggagawa ay may karapatang parapatan sa kanyang ikabubuhay. <coughs> At saan mang bayan o nayon kayo dumating, humanap kayo ng taong karapat dapat pakituluyan. At manatili kayo roon habang kayo ay nasa lugar na iyon. Pagpasok ninyo sa bahay, sabihin ninyo maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito. Kung karapat dapat ang mga tao sa buhay na iyon, panatilihin ninyo sa kanila ang inyong bati. Ngunit kung hindi, bawiin ninyo ito. At kung ayaw kayong tanggapin o pakinggan sa isang tahanan o bayan, umalis kayo roon at ipagpag ang alikabok ng inyong mga paa. Sinasabi ko sa inyo na sa araw ng paghuhukom, ay eh higit na mabigat ang ipaparusa sa mga tao sa bayang yaon kaysa dinanas ng mga taga Sodoma at taga -gumora. Ang mabuting balita ng Panginoon. Malino po ang habili ng ating Panginoon sa mga apostoles sa kanilang unang pagmimisyon na sila po ay huwag magdala ng anumang bagay sa kanilang paglalakbay. Ito po ay ang paraan ng ating Panginoon upang ipahayag dito sa ating mga apostoles na kinakailangan sa kanilang uh, pagpapahayag ng mabuting balita ay umasa sila ng lubos at magtiwala sa Diyos ibig sabihin sila ay uh, umasa sa kabutihang loob ng Panginoon. Uh, ito ay hindi lamang tungkol sa mga material na bagay kundi maging sa kung ano ang kanilang gagawin at kung ano ang kanilang uh, uh, sasabihin. Hindi naman po ang ating Panginoon ay eh, sa bawat kilos nila eh sila po ay bubulungan, ito ang gawin mo, ito ang gawin uh, pagkatapos nito eh ganon naman at iba pa. No? So, ang Panginoon ay patuloy pa rin na nakikipag-usap sa kanila. Ang kinakailangan lamang po ay maging sensitibo sila sa kalooban ng Diyos. Ang Panginoon ay patuloy na nakikipag-usap sa kanila. Hindi na po sa diretsahang uh, uh pangungusap. No? Halimbawa, sa ay bubulungan sa bawat kilos, kundi sa pamamagitan ng kanilang mga karanasan, sa pamamagitan ng kanilang sitwasyon, sa pamamagitan ng mga pangyayari sa kanilang uh, pagmimisyon. ang kailangan lamang po sa kanila ay maging sensitibo sa kalooban ng Diyos at ito po ay matatammo nila sa kanilang uh, malalim na buhay panalangin no sapagkat uh, sa pamagitan lamang ng panalangin at kanilang pagninilay ay maiinterpret nila at uh, mauunawaan ang ibig ng Diyos sa pamamagitan po ng pangyayari sa buhay nila tayo man po ay mga misyonero din. Tayo man po ay natasa ng Diyos na ibahagi ang mabuting balita. Sa pamagitan po ng binyag, eh, bahagi na yan ng ating pagkatao bilang mga kristyano. At ang Panginoon ay patuloy na nakikipag-usap din sa atin sa mga pangyayari sa buhay natin. Ang kailangan lamang natin ay kulawain natin ito. Ang kailangan lamang natin ay buhay at malalim o buhay panalangin o malalim na buhay panalangin. At uh, uh, kakayahang uh, maging sensitibo sa pamagitan po ng pagninilay sa mga bagay na ito. So, sa inyong lahat, magandang umaga. Pagpalaing kayo ng poong may kapal.